So nagbili ako ng camera bracket holder. Hindi siya premium quality kasi nga tipid lang tayo. Welded dito. Welded dito. Welded dito. Backlash time. Ayun nga, may konting plot twist. Hindi eksakto ang position ng mga bolt. Higit pa more. DIY skills activate. Pok-pok dito, pok-pok doon. Alright. Maalog. DIY skills part 2. Tubo lang ginamit at maiksi pa. Temporary na lang muna na screw na makalawang pero mataas. Ayos. Solve. Mounting time. Durability test. Testing time.